sa katotohanan. Tulalang pinagmamasdan ang karinglan nito ba ang pilit iparating ng bangungot ng nakaraan. Hahampas pa kaya ang alon sa dalampasigan? Iduduyan pa kaya ng hangin ang iyong kapalaran? Kasabay tayo sa lalakbay ng kalawakan. Lahat ng bagay ay may natatago na kahulugan. Biglang tatingay ng buhay sa di inaasahan. Lahat ng bagay ay damay-damay sa maaaring paakit ng kalikasan.